Hello, hello mga ka-MU! May panibagong merienda tayo na napakadaling gawin pero napakasarap. Pero, subscribe ka muna at click mo na rin ang notification bell para updated ka. Narito ang ating mga ingredients. Meron tayong milk, meron tayong cookies, meron tayong chocolate, at 1 teaspoon na baking powder. Ngayon, magme-melt lang po tayo ng chocolate natin. Actually, pwede namang isang pack lang nito. Sumobra sa amin to sa paggawa. Lagyan natin ng 1 tablespoon of milk. Pwede naman po tayong gumamit ng evaporated milk, fresh milk, or any other milk. Next, isali lang natin saglit at isa-set aside natin. Ngayon, dudurugin natin ang ating mga cookies. Maglagay tayo ng 3/4 cup of milk. At ilagay ang 1 teaspoon natin na baking powder. Then, mag-create tayo ng hole sa gitna at lalagyan natin ito ng melted chocolate. Then, tabunan ito ng cake mixture. Then, magpe-preheat tayo ng cooking pot na may wire stand for about 5 minutes sa low flame. After 5 minutes, maglagay tayo ng steaming plate at ilagay na natin ang ating mga cakes. At hayaan natin to for about 25 to 30 minutes. Again, in low flame. Ayan, mga ka-MU, lumalabas yung melted chocolate natin, di ba? And yung cake natin, ang soft niya, ang fluffy, at ang moist niya. Masarap talaga, hindi siya matamis. Imagine, makakagawa na tayo ng cake sa mug with packs of cookies lang, milk, and melted chocolate. Okay na ang lava cake natin. At magugustuhan talaga ng kids. No oven needed. 'Di ba? Ang sarap talaga.
For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!